皆さんこんにちは、吉成です。家があとフローリングとトイレつけるだけなので完成が見えてきました。で、次にヤギ小屋やるんですけども、ヤギ小屋作った時にヤギをもう移動しようと思っております。で、そのためにクリーニングっていう作業をするために1人雇いました。で、ここから先に更地にして草を植えてヤギがいつでも来れるようにしたいと思っております。それではやっていきましょう。レッツドゥ。Kita mo naka-video. Ano ito? Lolo? Ano ito paglaki? Ay, awang ko niyan. Tanungin mo siya. Tanungin mo siya. Tanungin mo kung sasagutin ka. Sir, maganda mo na. Mamaya. Kain mo na. Pam pam. Pam pam pam. Oh, then push push push. Ano, matigas pa. Ito na, ibalik na, dito na. Tanggal naman ang buya. Mainit. Dali, at talagay natin to ating sopas. Lagasin na daw. Ayaw nga po maniwala sa akin. Sabi ko ngayon wala pa. Sakit sa ulo. Sabi ko hindi pa nga panahon. Pinipilit. Merienda, merienda. May kanin. May Michael, may ano. May kanin, Tutoy. Yum yum.今日一日ひたすら木を切って片してだいたい700から800平米分ぐらいの木が切り終わりましたね。ただこれ片付けてないのといっぱいあるんで、これも取って全部取ったらもうここをねヤギファームにするんで、とりあえず今日のところはこれでおしまいしたいと思います。 OK な。Kunti-kunti naman yan. Kunti na lang. Ayan, pantay. Ayan, de ito din. Almost okay.